3462. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Our first winning number is number 22. Number 22 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Timer ready. Our second winning number is number 34. Number 34 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our pay 45 p.m. today are numbers 32 and 34. Numbers 32 and 34 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mananalo. Dito na po nagtatapos ang ating draw para sa araw na ito. Ako po muli si Donald James Sarmiento. Lagi po natin tatandaan, PCSO hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat po.